Live from the studios of Leader News Philippines, Errol Dakame of Kamaong Acero starts now! Walang culture of impunity sa bansa kontra ng palasyo kay Congressman Villarin. Tatlong posibleng motibo daw sa pagpatay sa alkalde sa Nueva Ecija tinututukan na ng Philippine National Police. Pinagdududahang mga fulgay lamang ang mga suspect sa pinatay na dating assistant prosecutor sa Cebu. Postpone na naman ng Supreme Court ang oral argument sa pagkalas ng bansa sa Rome Statute. Bago ang pamamatid, binubuli na kami ni Kikurt ayon kay Abueva. OFW mapalad na nakatakas, sinakta na at ipapagahasa sana ng kanyang siraulong amo. Magandang hapon po sa inyong lahat. Ako na po ito si Errol Dakame. Welcome po sa tigasing palatuntunang Kamaong Acero. Exclusively dito po sa Leader News Philippines. Basta po kayo sa mga oras mga ito, especially sa mga OFW na tanging sa online news platform po nakadepende sa mga impormasyon na kanila pong nasasagap mula po sa Pilipinas. Sa lahat pong mga viewers natin sa Metro Manila at siyempre sa mga iba't ibang mga key cities sa buong bansa, mga probinsya, mga rehiyon at sa mga barabarangay. Kumusta kayo dyan? Sana po'y ayos lamang po kayo. Ang ating cellphone number po sa studio ay 0927-4942-175 sa mga Globe users. At sa mga smart subscribers naman po ay 0949-7365,000. Huwag niyo pong kaligtan i-like ang ating FB page. At sumali po kayo sa ating talastasan, sa ating talakayan. Mag-comment kayo sa ating pahina. At yan po ibabasahin natin, garantisado. Whether yan po ay pabor o kontra sa ating temang pag-uusapan this afternoon. Alright! Ngayon po ay petsa 4 na sa buwan po ng July 2018. Ayos lamang po ba kayo dyan? Areglado. Sige, kasama po natin ang buong pwersa po ng Leader News Philippines News and Current Affairs. At ang ating mga nasa engineering, siyempre ang nagpapalipad po sa atin, Engineer Teo Villamil, habang si partner Oliver ay nakamonitor po sa malayong lugar. At nakamasid po ang ating cameraman na Tony Porcalia. Alright, sa hapon pong ito, inuulit po natin ang ating survey question na ginawa po natin the other night. Sa inyo bang palagay, kaya pang proteksyonan ng Philippine National Police ang bawat ordinaryong mamamayan sa gitna po ng sunod-sunod na mga insidente ng patayan? Ulitin natin, sa inyo bang palagay, sa inyo bang pananaw, kaya pa bang proteksyonan ng PNP ang bawat isang ordinaryong tao sa gitna po ng sunod-sunod na mga insidente po ng pagpatay? Alright, sige. Areglado. Welcome po sa ating pang-Miyerkules na edisyon ng Palatuntunang Kamaong Acero. At salamat by the way sa ating mga kapartner na iba pang mga media platforms, especially kay partner Pedi sa Bautista sa bando ng Wow News FM Palawan. Very soon mga kaibigan, may mga cable firms tayong kausap. At dyan po sa lalawigan po ng Bulacan, very soon mapapanood po ng live sa cable company ni Konsyal Aboy de Belen ang ating mga palatuntunan. At very soon po sa sikat na Pinoy Extreme Channel mapapanood po ang ating programa at iba pang mga shows sa Leader News Philippines. Yan po sa pakikipagtulungan ng ating kaibigang Renan Lopez ng Pinoy Extreme Channel. At thank you rin kay partner Freddy Rodriguez sa pag-facilitate ng mga bagay na ito
at magbibigay daan sa synergy ng ating mga palatuntunan. Siyempre, sa Cool FM 97.5 sa Baguio City at sa iba pang mga FM radio stations in various areas in the Philippines. Sige, ready na po tayo? Unahin po muna natin ang mga reports ng ating mga Leader News Patrol. At mamaya po ng konti may follow-up report tayo hinggil sa pagpatay pa rin sa alkalde ng Nueva Ecija. Ang follow-up report ay ibibigay sa atin ni partner Gani Oro, who happens to be a close friend ng pinatay na mayor sa naturang lalawigan. Oras po natin, eksakto na po ang alas 6:21 na po ng gabi, tama ba? O 31 na ng gabi. Unahin muna natin ang report ni paring Jojo Sikat, ang nasa linya na. Puntahan natin ang Senado na binabantayan ni partner Jojo Sikat upang maihatid sa atin ang mga latest na insidente at balita dyan sa Senate of the Republic of the Philippines. Paring Jo, magandang hapon sa iyo. Go ahead please. Yes, magandang hapon naman tayo kasama ang Errol. Naniniwala itong si Senator Joseph Esposito na posibleng managot itong isang Department of Health Director sa itong G Brothers Construction sa anomalya sa Barangay Health Station Project. Lumabas nga sa naturang pagdinig na 5,700 at tatanging na 270 lamang na Barangay Health Station ang natapos na ipatayo at tanging 8 lamang yung may dokumento magpapatunay na kompletong natapos. At sa panaya, matapos ang isinagawang pagdinig, sinabi ni Rito na bakit itong DOH directors na bayaran ng 20% ng process building na para sa 470 units ng Barangay Health Station Project sa malabas sa findings ng DOH Task Force na 270 lang yung actual completed project. Hindi na tila may sagwatan gaganap sa pagitan ng kontraktor at opisyal ng DOH. Dagdag pa rin ito na kung mapapatunayan nagsumiti nga ng pekeng dokumento, itong J Brothers maaari man ma-blacklist. Ang lang pagdinig kanina na hanggang ngayon, may double malabas na yung actual project ay halos flooring, bubong pa lang yung ibang-iba doon sa sinapinta completed reports, yung litrato. Kainis pa si Ercito na lumalabas sa pagdinig kanina na yung butchers at ibang dokumento ay hawak ng kontraktor na ipinagtaka nito na tila may sabwatan na nagaganap sa pagitan ng ilang DOH official at J-Bros kontraktor. Dito, Parang Jo, si Jojo, yes, kasama ng Errol. kailan ba nabayaran ang mga proyektong yan? Actually, itong pondong ito ay sabay na naaprobahan nung timbak siya. Aha. Dapat dito 10.6 billion. Dahil tatayan dito ay 1.2 billion. At dahil nga ay tinamilig na itong naturang proyekto ng J-Bros. Lumalabas ba sa dokumento na sinabi nilang tapos na lahat pero hindi totoo? May mga ganun nga na sinasabi. Kanina pinakita yung magandang housing, yung barangay health station. Pero yung isang video, mga flooring pa lamang, hindi pa tapos. Kaya nga sabi ni Senator Wing Gatchalian, dito sa abogado ng J. Bros Construction na isa rin board of directors, sinabi niya na niloloko niya yata kami. Parang ganun. Ang mabigat dyan na paring Jojo, ang mabigat dyan kung naningil na sila sa gobyerno pero wala pang completion sa mga proyekto. Oo, naningil na sila. 1.2 yung binayad. Nako. At ang kasabwat dito tila yung mga Department of Health Director. Kasi sila yung nagpipilit na bayaran yung 20% na progress billing ng 470 unit barangay station. Pero 270 lang yung completed project. May pananagutan din dyan na dapat harapin ng COA, partner Joe, kasi ang COA ang ultimate auditor ng mga proyekto ng gobyerno at nagbabantay sa pera ng bayan. Correct. Pero sa ngayon ay katulong tong COA at saka ng Task Force DOH dito sa naturang pag-iimbestiga. At kaya nalaman nitong mga naturang anomalya dito sa Barangay Health Station Project. Pero kung nakabayad ng gobyerno bago may sinabi ang COA, that's different thing. Dapat bago bayaran,
may opinion na dapat ang COA dyan, di ba? May mga disallowances Oo. nga sa ganyan eh. Hindi kasi nga ito hinugot ko sa savings eh. DBM, may kasalanan dito. Yung Yeah. ginawa ng DBM. Yeah, Yan but ang mananagot dapat. yeah. Regardless of where the fund came from, may proseso na may pakialam ang COA sa pagbabayad, partner, ng mga proyektong correct. ikinukontrata sa gobyerno. Pero yun ay alamin natin kung ito ba itiniglara nila. Yan. Kasi galing nga sa ang program ito eh. Oo. Kasi hindi ito dumaan sa GAA. Kaya Hindi siya ito dumaan parang- sa regular hindi procedure o parang minadali talaga. Hindi ito kasama sa dahil malapit na yung eleksyon eh. Ayun. 2015, oo. So, December, kasabay na managot siya. ang mga dapat managot, paring Jojo. Oo, kasi sabi nga ni Ercito, sinasayang natin yung pera ng kabandang bayan. Nasasawa na nga siya para puro ganito na lang ang investigasyon, anomalya. Wala namang iimbestigahan na magandang proyekto. Ang problema dito naman, puros naman imbestiga dyan, meron ba silang inirekomendang kasuhan at may mga nakasuhan na ba? Ang mangyayari nga dyan, pag natapos ito, magkakaroon ng rekomendasyon, Mm. magkakaroon sila ng batas. Mm. Kaya ang nagiging problema nga raw dito, sabi ni Ercito, yung execution ng proyekto, doon nagkakaroon ng anomalya sa execution eh. Kaya nga, so nagkakaroon din ng interes ang Senado na mag-imbestiga kasi kung wala namang problema, wala namang iimbestigahan, paring Jo. May problema, malaking Oo. problema. Malaki ang malaking problema. So may mga Oo, batas kaya- naman yan na obvious na nalabag. Panagutin ang mga lumabag. Malversation of public funds, isa pa lang yun sa nakikita niya. Alam mo ba, ang dapat manguna sa mga pagsasampa ng mga kasong ganyan, dapat ang COA mismo because they are the last touch sa mga dokumentong magsasabi whether natapos, nakumpleto ang delivery ng mga projects at tama sa standard na tinatadhana ng batas yung mga pagkagawa ng proyekto o hindi. Yan din yung naging hamon nitong si dating DOH Secretary Janet Garin kanina. Sampahan niyo na lang ako ng kaso. Pero ang sagot dito ni Secretary Duque, paano kami magsasampa? Nasa process pa ng investigation kami. Kuha na lang ng evidence na kakatasampa. Sige, sana mapanagot kung nawala ang perang yan, may pinuntahang mga malalaking bulsa. Sana ay mabawi din, bawiin din. At kung may nagkamali, parusahan, kasuhan. Tama lang yun kasi ang hirap. Bayad ng buwis. Kanina bayad na naman ng quarterly ko sa aking business permit. Nako, parehas lang tayo, partner Jojo. Nagtsatsaga tayo sa mga pabarya-baryang negosyong legal. Samantala yung mga tarantadong nasa pwesto, pakuya-kuyakoy, nagkakamal ng salapi. Correct. Dapat sila sulugin sa impyerno. Ayan, sige. Paring Jo, bantayan mo. My sniper. Okay. Ito, si Jojo Sikat para sa Leader News Philippines na gulat. Si Errol Dacame, ang Kamaong Asero. Alam nyo, tulad po ng sinasabi ko, ang COA ang laging last touch dapat sa mga usapin, whether okay ba ang execution ng proyekto o hindi, pati sa pagbabayad. Kasi kung nalusutan po ang COA, definitely may sabwatan na po dyan because ang COA po ang ahensya na naatasan po ng gobyerno na silipin ang proseso po ng paggagawa ng mga proyekto at delivery kung natupad o hindi. At dapat magbayad po ang gobyerno lamang kung na-comply ang lahat po mga requirements sa mga kontrata at kung maayos ayon po sa itinatadhana ng mga proyekto ang projects na kinontrata po ng sino man. Yan po ang dapat na panuntunan dyan. Si Errol Dacame, ang Kamaong Asero. Alright, 39 minutes. Makalipas po ang alas 6 ng gabi. Good evening po sa mga kanina pa ho nakasilip sa ating palatuntunan. Thank you. Miss Aimee Santiago Oro, good evening, madam. Angelo Alvarez, hi, Angel Alvarez. Si amigong Carlo Reyes ng Mitsubishi Motors, Abad Santos, amigo ko, kumusta ka na? Thumbs up, sabi niya. Aida Gonzalez, sagot niya, di na, matagal na. Perhaps this is her answer.
reply doon sa ating tanong. Sa inyo bang palagay, nabibigyan pa ba ng tamang proteksyon ng PNP ang mga ordinaryong tao sa gitna po ng usapin ng sunod-sunod na pamamaslang o sa issue po ng sunod-sunod na pagpatay, mga murder cases sa ating bansa? Kayo po, ano po ang inyong palagay? Sumali po kayo sa ating talastasan sa Palatuntunang Kamaong Asero. Dito po ito sa Leader News Philippines, ang pinag-uusapang online platform sa Pilipinas. Yes, Leader News Philippines. Salamat by the way kay DILG Undersecretary Martin Badolis Dinyo sa ating matagumpay na meeting kahapon diyan sa kanyang opisina, na ang pinag-usapan po natin ay execution po ng barangay journalism requirement ng kanyang tanggapan, at sana ay maging kapartner. Sana ay maging kapartner po ng DILG ang Leader News Philippines in providing the training to the barangay PIOs so that they will learn on how to be productive in being the PIOs of their respective barangays. Okay, so practically they need a group that can train these people. So kami po ay ready dyan. We have our own module. At yan po ay ginagawa na po natin, yung Mobile Journalism Workshop na nakafocus po sa social media at sa paggamit po ng cellphones na pinakamabilis at very, very powerful tool in this era. Yes, millennial era. Alright, sige, kung ready na si partner Gani Oro, tayo po'y magpa-follow up po sa nangyaring pagpatay sa alkalde po dyan sa Nueva Ecija. Si Errol Dacame, ang Kamaong Asero. Ulitin natin ang ating tanong, survey question sa ating palatuntunan. Sa inyo bang palagay, kaya pang bigyang proteksyon ng Philippine National Police ang bawat mamamayang Pilipino sa gitna po ng sunod-sunod na mga pamamaslang sa ating mga kababayan, kipari yan, kipolitiko, kiordinaryong tao, sunod-sunod po ang mga nangyayari at tila baga bibihira ang napapanagot sa mga kahalintulad na insidente. Si Errol Dacame, ang Kamaong Asero. Alright, sa oras pong 43 minutos na po makalipas ang alas 6 ng gabi. We're now establishing our communication line. Papunta po sa ating kaibigang si partner Gani Oro para sa ating live report on cam. Follow-up report sa pagkakapaslang kay Mayor Bote ng Nueva Ecija. Paring Gani, magandang gabi sa iyo. Go ahead please. Yes, magandang gabi sa iyo, Parang Errol. I don't know kung matutugma ang ating communications. I think wala tayong masyadong delay ngayon. Over. Yes, you're coming in very loud and clear, Parang Gani. Go ahead with your report. Alright, magandang gabi sa inyong lahat at magandang gabi sa lahat ng mga tagapanood natin ng Leader Philippines worldwide. Ating mga balitang nakalap, nilinaw po ng Special Investigation Task Group na inatasang magsiyasat sa pananambang kay General Dinyo Mayor Ferdinand Bote ang mga ulat na mga lumalabas balita na may posibilidad na droga ang dahilan ng pamamaslang dito. Ayon kay Police Regional Office 3 Director Chief Superintendent Amador Corbus, wala ang pangalan. Wala daw po ang pangalan ng pinaslang na alkalde sa listahan ng mga narco-politics. Matatanda po ninyo, target yung mga narco-politics na yan. At nasa listahan na sinabit kay Pangulong Duterte. Pero wala. Negative daw po ang pangalan doon ni Mayor Ferdinand Bote. Ngayon ba, ay lahat ng posibleng motibo sa pagpatay ay pinag-aaralan na ng pulisya. At dagdag pa nga ni Corpus na kasalukuyan ay masusi ang kanilang isinasagawang investigasyon at lahat ng anggulo, sinabi niya, tinututukan din ng mga otoridad.
Sa latest naman, sa monitoring natin ngayong araw na ito, Mhm. naiuwi na po ang labi ng napaslang na mayor ng General Tinio sa kanilang lugar at ngayon po ay nandyan sa covered court ng General Tinio para sa public viewing. Kaya yung kanyang mga constituent ay kasalukuyan pong pumipila at para sa kanilang huling respeto, last respect kay Mayor Bote. Matatandaan po kahapon, bandang alas 4 ng hapon ay pinagpabaril ng riding in tandem itong alkalde habang sakay ng kanyang Fortuner sa Cabanatuan City NIA o NIA at tatlong hindi pa nakilalang suspect ang bumaril, no? At multiple gunshot wounds o mga siyam na tama ng bala ng baril ang tinabok itong si Mayor Bote na isugod pa po sa ospital, subalit ito po ay diniklarang dead on arrival sa mga pagkakataong yun. So, yan ang update natin, paring Errol, sa pagkakapaslan. Actually, itong si Mayor Bote, hindi nyo natatanong, medyo ilang panahon din naman tayo ay nag-cooperate sa kanilang lugar. Ito yung mayor na hindi masyadong bilib sa bodyguard. Kaya kung ano yung higpit ng bodyguard o tight security ni Mayor Tony Halili ng Tanawan, Batangas. Iba itong si Mayor Ferdinand Bote. Wala, hindi siya masyadong nagsasama ng bodyguard. In fact, nagpaparil siya. Driver niya yung kanyang kasama. At siya ay walang mga bodyguard. Hindi siya masyadong nagsisecure ng kanyang buhay at wala masyadong mga armadong bodyguard na kasama ito. Parang gani, I wonder if you were able to talk to the immediate family. Natanong mo ba kung siya ba'y may mga may banta sa buhay bago ang naturang insidente kahapon? Well, yung mga staff niya sa municipal hall na kausap natin ngayong hapon, wala daw silang natatanggap na banta recently. Of course, ang politiko naman laging meron. At yung vice mayor din, kasalukuyang acting mayor na, si Attorney Melvin Pascual, na-interview ko rin kaninang umaga o kaninang hapon sa Palatuntunan. Si Vice Mayor Pascual kasi ay bagamat hindi niya partido nung nakarang eleksyon, very cooperative ang Vice Mayor nito kay Mayor Bote. Walang masyadong death threat. In fact, hindi nababanggit ang mga pangalan niya tungkol sa drugs. Ito si Mayor Bote. So, hindi masyadong nabigat o malinaw na tungkol sa drugs o may banta sa kanyang buhay na tinatanggap itong si Mayor presently. Alright, so blanco pa rin ang Philippine National Police sa madaling sabi at tayo ay naghahangad na agad na maresolba ang naturang insidente. Hindi pa nakakahinga ang mga Pilipino after the Halili killing of Tanawa, Batangas. The following day, kahapon, parehas na insidente na naman ang nangyari. Mayor pinatay. At ito po sa Pilipinas po nangyayari. At sana'y wala nang sumunod dyan na parang gani. Sana nga, Beno, ang latest natin tinanggap ay pumasok na rin dito ang NBI. Kaya sa report na tinanggap natin ay direct ang inatasan ni DOJ Acting Secretary Minato Guevara ang National Bureau of Investigation para siya sa atin ang patay dito. At nagpadala na rin ng mga tauhan ng NBI sa General Tinio na maisihan. Ang General Tinio ay 45 minutes travel from Cabanatuan City at isa rin po ng lugar na pinalulunan ng military camp. Nandiyan yung General Tinio na training ng military. When it comes to congested people, konti, hindi ganun kadami ang mga pamamayan ng General Tinio at hindi masyadong pinala sa mga krimen na nangyayari yan yung bayan na yan dyan sa Maisihan.
Alright, parang gani napakalinaw ng video natin galing sa lugar mo sa Quezon City. Unfortunately, yung audio natin nagpa-fluctuate, numinipis. Ano? I suggest yung if you're using a headphone, may microphone yata yung headphone mo dyan, better to talk nearer to the microphone of the headphone para mas maliwanag. Ayan. Ayan. Kung gagana ito. Ayan, gumagana parang gani, mas maliwanag. Gumagana ba? Mo. Yeah, mas maliwanag yung audio mo. Mic check, 1, 2, 3, 4, 5. Yes, very loud and clear. So, ang sinasabi mo kanina, nang himasok na po ang NBI, as directed by NBI Director Guevara to immediately do a investigation at sana'y marisolba at matukoy kung sino-sino ang mga utak sa naturang pagbatay kay Mayor Bote. Yes, ang nag-utos sa NBI ay si DOJ Secretary Menardo Guevara. DOJ, I should say, no? DOJ Secretary Guevara. Ano po ng NBI na investigahan. Alam mo itong itong si Mayor Bote. Ano ito eh? Ito yung Mayor Coco eh. Bakit? Kapag hindi siya kaila. In fact, pagka napasok ka sa munisipyo, palakad-lakad lang. Walang bodyguard yan. At yung bahay niya, napunta ko na yung bahay nito. Hindi kagaya ng bahay ng politiko na mataas ang gate. Open ang gate ng kanyang bahay. At simple. I don't know kung ano pang iba, pero ito'y negosyante rin kasi. Engineer siya, kanyang profession. At yung kanyang mga anak naman ay nakilala din natin. Pero hindi ganoon ka-tight ang security at bukas na yung kanyang bahay along the highway. Alright, thank you paring Gani. Ang mga viewers natin ay nakantabay lamang sa kung ano pa ang latest update dyan sapagkat ang ating mga kababayan walang ibang hinahangad kundi yan ay immediately marisolba at yung may kagagawan ng krimen na yan ay mapanagot at kung anong nararapat na parusa dyan ay yung pinakamabigat na parusang maipataw ng korte dyan sa mga salarin. Yeah, at bilang siyempre, nais natin magbigay ng konting idea, komento dito sa ating topic of the day. Kung kaya pa ba? Kaya pa ba ng ating pambansang pulisya, ng ating PNP na bantayan ang seguridad ng mga kababayan? Palagay ko yung ating PNP ay misguidedly silent. hindi natututok ang totoong pangangailangan sa seguridad ng mga kababayan. Hanggang ngayon, kulang tayo sa paglalagay ng mga CCTV camera at saka yung quick response, quick reaction o operation dragnet ng ating PNP na pakahina. Kung natatandaan mo, yung bumaril na sniper kay Mayor Tony Halili ng Tanawan Batangas, nandun lang sa forest, 200 meters away from the City Hall ng Tanawan. Kung meron kaagad operation ng ating PNP, yung quick response ng PNP ay palagay ko makuhuli kahit paano natutubis yung kriminal kung mabilis yung ating communication ng PNP sa lahat ng kanilang mga resources at mga unit. Yun ang nakikita natin problema ngayon, parang yeah. Yung pag-i-invest ng ating PNP. Dapat yung mga two-way communication radio as well yung kanilang CCTV. Parang Gani, mahalaga yung sinasabi mo. Unfortunately, yung audio mo nagpa-fluctuate. So, balikan ka namin ha. Ayusin natin ng konti yung audio mo sapagkat maraming nakabang sa latest development
sa mga malalaking kaso ng pagpatay sa mga mayor sa ating bansa. Babalikan ka namin. We're gonna pause for a break mga kaibigan. Balikan natin si Paring Gani Oro sa Quezon City habang tayo po ay live sa ating studio sa Leader News Philippines. Ang oras po natin ay 55 minutes na po makalipas ang alas 6 ng gabi. Huwag kang bibitaw Paring Gani, babalikan ka namin. Mga kaibigan, ang oras po ito ay hatid po sa atin ng Long Ridge Philippines, ang ating kapartner sa mga public service natin na nagmamalasakit sa ating kalusugan. Saglit po. Si Errol Dacame sa Kamaong Asero. Si Errol Dacame, ang Kamaong Asero. Magbabalik si Errol Dacame sa Kamaong Asero. From the studios of Leader News Philippines, Errol Dacame of Kamaong Asero. Magbabalik si Errol Dacame sa Kamaong Asero. From the studios of Leader News Philippines, Errol Dacame of Kamaong Asero. Natin ay 58 minutes. Late ng orasan ko eh. Yan. Ito pala. Sa kaliwa, sa kanan, mas malaki. 58 minutes makalipas po ang alas 6 po ng gabi. At ulitin ko yung ating FB page. I-like po ninyo at mag-comment kayo. Welcome po yan sa atin. Pabor o kontra sa ating temang pinag-uusapan ay garantisadong babasahin natin. Sabi ni Angelo Alvarez, thumbs up. At dagdag niya, mga sangkot dyan ay mga dilawan. Palagay ko'y this early, mahirap mag-conclude. At hayaan natin yung mga otoridad na gawin ang kanilang mga gampanin, mga obligasyon na resolbahin ang anumang krimen na nangyayari at naganap sa ating bansa. Alison Saavedra, gandang panood sa lahat. Bong David po, ang Kamaong Asero International News Bureau. Sabi niya, Idol Errol, si Bong ito pero nakablock ang FB ko. Alam mo kung bakit, partner Bong, nakablock ka? Because
because maybe of the music you're using. Yan. Ang FB kasi mahigpit sa mga ganyan. Pag gumamit ka ng mga music na copyrighted, titirahin ka talaga. So, mag-compose ka na lang ng mga original music. Kailangan yung edited. May effort ng editing para hindi ka nadadali. Paring Bong David sa the Netherlands, ang ating International News Bureau sa Europe. Very soon, sana makasama ka namin live on cam. Tulad ng ginagawa namin ni Paring Gani na nasa Quezon City siya at kami nandito naman po sa studios ng Leader Knows Philippines. Yan po ay very doable sa atin sa ating ginagamit na teknolohiya. Alright, ulitin natin. Sa inyo bang palagay? Sa inyo bang pananaw? Kaya pa bang pangalagaan, proteksyonan ng PNP ang seguridad ng bawat mamamayang Pilipino ngayong sunod-sunod ang mga insidente ng pagpatay? Alam nyo, ako'y nananalangin sa maghapon na sana kako'y wala na tayong mabalitaan na politiko pa o sino man na mamamatay na naman. Kasi nasimulan sa Tanawan, Batangas, nasundan sa Nueva Ecija at nakakatakot na para bagang everyday may mamamatay. At para bagang anybody is a soft target na hindi natin alam kung kailan at kung saan aatake. Di po ba? So, just the same mga kaibigan, ang Leader Knows Philippines, may respeto po sa mga otoridad at kami po'y nagtitiwalang kaya nilang gampanan ang kanilang mga obligasyon. After all, ang PNP mga kaibigan, ang legal na naatasan para bigyang kaligtasan, tiyakin ang kaligtasan ng bawat ordinaryo at sino pa mang tao sa Pilipinas. At ang PNP ho ay sapat, sobra-sobra sa sapat pa ang pondo sa intelligence. Iningkrisan pa ang mga sweldo. Therefore, ano pa baga ang dahilan bakit hindi sila magiging epektibo sa kanilang mga trabaho? Si Errol Dacame, ang Kamaong Asero. Dapat yung pagkakapas lang na yan kay Mayor Halili ng Tanawan, Batangas may matukoy ang mga otoridad. Pinag-uusapan dyan na sabi po ng marami daw po kasing nasagasaang mga police officers na sangkot sa drugs ang naturang mayor. Yan ay dapat matukoy ng nag-iimbestiga. I think pinanghimasukan na po yan ng National Bureau of Investigation ang naturang insidente kasi kung ang mag-iimbestiga mismo ay ang agency na parang may duda ang taong bayan ay magiging parang tainted ang resulta ng investigasyon yan. So tama tayo na hayaan ang National Bureau of Investigation na manguna sa malalimang investigasyon hanggang sa mga tukoy, mapinpoint sino baga ang pinakautak ng pagpatay kay Antonio Halili ng Tanawan, Batangas, and so as with the killers dito po sa alkalde naman sa Nueva Ecija. Si Errol Dacame, ang Kamaong Asero. Alright, ulitin natin yung ating katanungan habang bukas tayo sa inyo pong mga pagbati, birthday man o anuman pong okasyon. That's welcome to our program. O happy birthday muna sa mga may birthday sa araw pong ito. July 4. Yan, July 4. Doon po sa mga may pinagdiriwang na iba pang okasyon tulad po ng fiesta, ayos yan, walang problema yan. Anniversary, wedding anniversary, o ano man po yan na okasyon ninyo, may event po kayo, ayos yan, i-announce natin dito. That's welcome to our program. Sige, saan mang dako kayo ng Pilipinas, naroon at buong mundo, kayo po ay siguradong nararating ng ating malakristal na broadcast sapagkat ang ating broadcast po ay worldwide and it's coming to you in an HD quality mula po dito sa studios ng Leader Knows Philippines. Sulitin natin ang ating survey question mga kapatid. Sa inyo bang pananaw, kaya pang pangalagaan ng PNP ang seguridad ng bawat mamamayang Pilipino sa ating bansa? Si Errol Dacame, ang Kamaong Asero. Alright, sige. May report pa ba sa atin? Kung wala pa,
Mga kaibigan, ang susunod na bahagi po ng ating palatuntunan ay follow-up. Tayo po ay magsasagawa ng follow-up. Magandang hapon, magandang gabi muna sa mga taga-lalawigan po ng Batangas. Sapagkat ang ating susunod na issue ay patungkol po sa lupang 10 hektarya dyan po sa Batangas province na naging kontrobersyal sapagkat without the knowledge of the owners, yung mga nagmamay-ari po ng lote, bigla na lamang po itong nalipat sa ibang mga pangalan. Mga pangalan ng mga naglalakihan tao. And that includes dating PNP Chief Director General Alan Purisima and dating Parañaque City Mayor Pablo Olivares. Ngayon po si dating Mayor Pablo Olivares, I think he's a barangay chairman in one of the barangays, no? So tayo po ay magsasagawa po ng follow-up sapagkat itong issue pong ito, naintindihan natin na ito po ay nadala na sa korte. Ang issue pong ito ay nasimulan namin sa aming programa po sa DZAR Sunshine Radio several years ago. At may mga communication tayo sa mga tanggapan para alalayan ang pag-isampa ng mga kaso, and I presume ito po ay nasa korte, ano? So wala po akong update kung anong nangyari. Mas marapat na tayo'y mangumusta sa complainant ng naturang kaso para tayo ma-update, ano? And ulitin ko ho, aware ang programang ito na ang isyong pag-uusapan po namin ay nasa korte. So we'll just discuss any update, and I will not go into discussing the merit of the case sapagkat ipinagkakatiwala po natin yan sa korteng dapat may tangan yan, ano? At yan po ay respeto natin sa korte dahil ayaw po nating masubjudisya ang kaso at masayang ang pinaghihirapan po ng pamilya na makapagsampa po ng maayos na kaso, mapanagot naman ang mga nameke ng dokumento at mailagay naman sa tama ang mga titulong dapat sa kanila pong pangalan mananatili at mapakinabangan po ng pamilya. Alright, Pamilya Malabanan po ang nagmamay-ari ng naturang lote. Nasa linya natin, papasukin natin live on cam. Hindi natin babanggitin ang lugar na kinaroroonan ng ating complainant. He was with us several years ago. Makikibalita tayo ano nang nangyari na sa naturang kaso. Kausapin natin live sa ating palatuntunan si Mang Jose Teddy Del Rosario ng Batangas. Mang Teddy, magandang gabi po sa inyo. Welcome po sa ating palatuntunan. Magandang gabi naman po, Sir Errol. I think long time no look po tayo. Opo. At makikibalita po kami ano na po ang nangyari sa ipinaglalaban yung kasong pamimeke ng mga titulo ng inyong lote na napunta po sa mga pangalang nabanggit ko na ipinagtataka ninyo bakit basta-bastang napunta sa ganong mga pangalan ng walang bentahan pong nangyari mula sa inyong pamilya? Actually po, yung pinaka-ahente po ng lupa, sinampahan po namin ng kaso sa Municipal Trial Court ng Santo Tomas, Batangas, may warrant of arrest na po. Apo, anong kaso isa po yan po sa respondent. Mm-hmm. Ano pong kaso? Ang kaso po niya po doon. Go ahead. Ang kaso po nasampa naman po namin sa kanya ay falsification ng public documents po. Aha. So, yung kasong yun ay nagkaroon ng resolusyon at kamoy naglabas ng warrant of arrest ang korte. Opo. Pakiulit na po yung... Ayan po ang si Elvira Tapia. Ang suspect po ay si Elvira Tapia. Sino ba ito si Elvira Tapia ka Teddy Del Rosario, sir? Yan po ay executive consultant ng Olivares Realty Corporation. Tao po yan ni Pablo Olivares. Okay. Sila po ay idiniman. Hello? Nawala yung audio, Teo. Saglit, ha? Nasa isang lugar si Mang Teddy na hindi natin babanggitin. Saglit at nagkaroon ng problema yung ating linya. Balikan natin si Mang Teddy Del Rosario.
Nawala yung ating audio. Well, we're using an online technology. Balikan natin. Oras po natin alas 7:10 na po ng gabi. Ulitin ko ha. We are aware that this case is already in the court. And what we are doing right now is just a follow-up as to what is now the update. Ano na ang estado ng naturang kaso. Kaya kinakausap natin si Mang Teddy De Rosario. Mang Teddy, ulitin ko nga, ano ang pagkakakilala po ninyo dito kay Elvira Tapia at bakit kamo nagkaroon ito ng parang personalidad na mapakialaman ang lote po ninyo? Yan po, nagpakilalang ahente po, executive consultant ng Edinburgh City Corporation. Okay. Pinagkatiwala po nga po yung titulo dyan dahil sa meron daw siyang buyer. Bandang huli, nailipat na sa pangalan ni ex-PNP Chief Alan Purisima na hindi po namin alam. I see. Yan po ay yan po ay dinimanda na po namin na kasamang nakademanda ni ex-PNP Chief sa Office of the Ombudsman ng Falsification of Public Document and Estafa. Alright. Ano po ang latest sa kasong yan sa Ombudsman na Katedi? Bali, ang naglabas na resolution ng Ombudsman na sinequester po yung lupa ni General Purisima dahil wala po sa salin. Kasama po yung sa Batangas namin na property. Aha. So, yung paghahabol mo nyo na bakit napunta kay General Purisima yung lote, parang hindi nabigyan ng tamang aksyon bagkus kanyo ay ginawa ng Ombudsman sinequester because of not being declared sa salin. Tama po ba? Opo, ganun lang po ang ginawang resolution ng Ombudsman. Pero nagtataka nga po ako, bakit ang tunay naming reklamo estafa or falsification of public document na marami silang accused doon. Kasama na ho yung Tapia na at large na may warrant of arrest. Hindi binibigyan ng resolution ng Ombudsman. Alright. I'm sure may abogado po kayong nag-aasikaso niyan, Katedi. Ano po ang latest na ginawa ng abogado po ninyo? Ang abogado ko po ay BACC. Kay Cadet Dante Jimenez. Nagtataka nga po ako nung na-file po namin yung kaso at na-media po kami. Hindi na ho sila makita kasi pinagpapail ako ng position paper ng Ombudsman, hindi ko sila mahagilap. Hanggang sa ngayon, wala akong na-file doon, kundi sarili lang, nagsarili lang ako. Ang abogado ko, hindi ko makulocate. Okay. Sa madaling salita, parang napabayaan po ako. Nako po. I understand itong kasong ito, nadala ito sa korte 2015 pa, Katedi? Ang nasa korte po nagkaroon ng hato, yung kay Elvira Tapia. Yung kaso po pero laban kay General Purisima at iba pa, anong taon po nadala yan sa Ombudsman na Katedi? Na-submit ko na po sa inyo yung hindi ko nakalimutan ko. Pero nag-download naman po ako sa inyo ng copy kung anong pecha, exactly pecha, taon. Alright, no. Anong taon lamang? Kasi nais kong i-correlate na ang VACC ay lalong naging mas makapangyarihan because President Duterte trusted them to be the head of the Presidential Anti-Crime and Corruption. So, to my presumption, dapat mas aktibo sila na mas makatulong sa mga tulad po ninyo, Katedi, di po ba? Oo nga po kaya nga po ako nananawagan sa kanila kung ano po nangyari dun sa resolusyon na pinail naming kaso na yung originally estafa through falsification of public document. Kailan po kayo huling... Dahil wala pong binababang resolusyon. Opo. Kasi trabaho po talaga ito ng abogado na kailangan makapagsumite ng mga anumang komunikasyon sa korte. Kailan po ba kayo huling nakipagkita doon sa mga taga-VACC? Sa umpisa pala ho ng kaso, hinahanap ko na sila, hindi ko sila makita. Hindi po ba? May tanggapan Kaya pa ang po, VACC? May opisina po, Katedi, ang VACC? Opo, napupunta po naman ako sa kanila. Kaso, hindi nga po makita. Ang ginawa ko po,
Walang Nung pinagpapail ako ng position paper, wala po eh. Puro gwardiya lang po nandun doon. Tsaka yung mga bata na ano. Ang ginawa ko, pumunta na ako sa PAO lawyer para mag-file ako ng position paper kaysa ma-technical lang ako sa kaso. Tama po yun. So, natulungan ka ng PAO para gawin yung possession paper. Opo, may copy po ako ng ginawa nila. Alright. So, after possession paper, ano pong nangyari? Marami pa pong pinapail sa akin. Ako na lang ho ang gumawa kasi hindi nga ako makita yung BACC. Nagtago na ho rin yung yata eh. Hindi naman po siguro. Palagay ko'y komunikasyon lang ang kailangan po dyan. Ano? Kasi may opisina sila and... Hindi po. Tinatawagan ko sila sa telephone. Wala akong makontak. Binigyan naman nila ako ng contact number eh. Ganon po ba? Kahit text, hindi man lang text. Attention, Secretary... nawala yung... Nawalang... Katedi, nandiyan ka pa? Opo. Ayan, oo. Di ba ngayon si Atty. Dante Jimenez ang head ng Presidential Anti-Crime and Corruption. Therefore, he's everywhere. At hindi po ako naniniwalang hindi po siya matagpuan kung ganon. Kaya nananawagan tayo. Atty. Dante Jimenez, sir. Secretary Dante Jimenez. Ito'y hindi basta-bastang kaso. Itong kinakaharap ni Mang Teddy Del Rosario. Na nasimulan nyo na rin po. Sana itapusin nyo ito at magkaroon ng mas paborableng resolusyon ng korte bilang isang nagtiwalang mamamayan sa gobyerno. Katedi, anong kalalagayan ngayon ng ibang mga kaso? Ilan bang kaso ang final po ninyo? Actually, gusto ko mag-file ng civil case para sa recovery of property. May nag-advise po sa akin na PAO lawyer na ganun daw ang gawin ko. Kaso pagdating naman sa PAO Batangas, dininade yung aking request. Ang ginawa ko, sumulat ako ngayon sa buting PAO chief na si Persida Acosta. Hanggang sa ngayon, wala pa ako natatanggap na anumang sagot. Pero meron akong na dumating nga po lang sulat, naalala ko, na pinasasagot yung PAO Batangas kung bakit ni-reject yung aking request. Yun po. Yun lang po ang update ko. I see. Oo. I think kailangan ng due diligence talaga rito kasi mga papeles ang panapat dito. Kaya lang naging komplikado na as you are reporting to us, instead na bigyang resolution yung stop at falsification, ang ginawa ng ombudsman, siniquester yung property dahil hindi inireport ni Purisima sa kanyang salin. Paano niya nga naman i-report? Parang magic kasi na napunta sa kanya. So talagang wala siyang basis sa long time ago kung saan galing yung property. Pero yun yung mga magic na dapat ay napaparusahan eh. Ano naman po ang papel doon ni dating Mayor Pablo Olivares sa usapin na yan? Kasi po, nung idinimanda ko to si Tapia si Miss Tapia sa MTC ng Santo Tomas, Opo. dinimanda rin po kami nitong Olivares. Di umano, kumuha raw ng pera itong malabanan kay Olivares, kay Pablo Olivares. Ang ginawa ko, nag-counter po kami, patunayan nila yung akusasyon nila. Na-dismiss naman po yung kaso kasi hearsay nga lang po. Para bang tinakot kami ni Olivares na iatas namin demanda namin kay Tapia. Kaya kitang-kita po ang involvement ng Pablo Olivares dito. Kaya nga po nagdemanda kami. Dahan-dahan ka, Katedi. Sa ombudsman. Dahan-dahan. Pumunta ba how sure are you na si Olivares talagang nasa likod ng kaso? Hindi kaya yung Elvira Tapia lamang? Hindi po. Kasi nagdemanda nga po siya sa malabanan eh. Nag-file pa nga kami ng mga charge counter charge eh. Nag-appeal pa nga ako sa Manila DOJ eh. Ang problema, hindi naman ako tinago yung resolusyon ng napakatagal na panahon. Tapos bandang huli, meron na raw, dinismiss na raw noong 2010. Niloloko po kami nitong mga taon to eh. Niloloko kami ng DOJ Manila. May kasabwat sila dyan. Anong taon ba yan, Katedi, yung insidenteng yan? Year 2010 pa po yan eh. Yung demanda na yan, isipin nyo. Okay. Wala kami natatanggap na resolution. Tapos bandang-bandang uli, meron na raw. Kaya nga po, tinatanong ko anong taon yan kasi 2018 po ngayon, Katedi. At when we say DOJ, ang namumuno dyan ay appointee
appointee. Hindi siguro 2010 kasi kailan ka lang nakarating sa akin eh. Anong taon yung nakarating ka sa akin sa DCR that time? Hindi po, yung nakalagay po kasi nung demandahan namin ng Olivares na yan, 2010 yan eh, tanda ko eh. Kaya nga po, nag-file po kami ng appeal dyan. Ibig sabihin, wala pong... Hindi ako aware na may kaso na pala kayo dati ni Olivares na ganyan. Opo. Kasi nagkita tayo. Kasi nga, nung... Yata Tapia, Olivares na yan. Kaso, Sige. hindi naman napatunayan yung demanda niya. Kaya nga, so, di tapos na yun, ano? Opo. Ano ngayon ang gusto mong mangyari sa kaso yan? Kasi, yun nga ho, lalong naging komplikado yung pinoproteksyonan niyo pong property ninyo kamo. Ano ang mga patunay na sa inyo ang property ka, Teddy? May title po kami at yung deed of sale po na ginamit ni Elvira Tapia ay kamukha rin na kay Olivares at saka kay Purisima. Isa ang mga tema ng deed of sale. Pare-pare sila may deed of sale. Kaya lang, iba-iba ang taon. Kaya magkakasabot sila. Sigurado ko. Ano po yung deed of sale? Kayo ba'y nagbenta from Malabanan to anybody else? May bentahan ba? Wala nga po. Yan nga po yung Tapia. Kinuha nga po yung titulo at meron daw siyang buyer. Ngayon, ito pong Mantani Malabanan, may sakit. Akala po siguro mamamatay na. Ginawa na ng peking deed of sale. Ayun, lilipat na kay General Purisima. Ginawa ng peking deed of sale at madaling sabi, may mga peke din na signature, ka Teddy. Opo. Yung ambiyanan ko, namatay na noong 1985. Nakapirma pa noong 2003. Saka 2007 na deed of sale kay Purisima. Dapat talaga maimbestigan Bali, ito. Si Pablo Olivares at saka ito si Tapia at saka ito si Purisima, pare-pares ng deed of sale sila, iba-iba lang ng taon. Kaya sila siguradong magkakakutsapa. Kaya sabi ko nga, sindikato sila dyan sa Batangas sa lupa Kasabot nila yung Register of Deeds. Sigurado yan. Dahil, bakit inilipat yung property namin nang hindi man lang kami binigyan ng notice ng Register of Deeds? Dapat sana alam namin nangyayari. Pinagtataguan pa nga kami ng mga certified true copy ng titulo niyan pag humihingi kami ng copy kung kanino na nakatransfer Yung po mabigat yan Okay. Ang mahirap po dito, nung maanuhan ng warrant of arrest si Tapia, may nag-aanap pa sa akin sa bahay. Dalawang nakamotor na may baril. Ano ibig nila sabihin? Pakaingat kaya po kayo ako kasi mahirap po ang ganitong sitwasyon na may pinaglalaban kayo, biglang may maganyang umiikot. Anong ibig sabihin nga? Nananakot para manahimik kayo? Ingatan niyo po ang kaligtasan niyo, Mang Teddy. Kaya kami nga po habang nag-uusap tayo, hindi natin binanggit kung nasaan po kayo. Opo. Kaya nga po ako... Sige, linawin natin. Diyan sa Ombudsman, may hinihintay pa ba kayong mas specific na resolusyon? At saan pa mga Opo, yung nga pong demanda namin sa Ombudsman na ipinail namin ni Dante Jimenez, yung estafa through falsification of public documents and among others, wala po resolusyon. Bakit ayaw nila ilabas? Yun ang tanong ko. Wala ding dismissal. Wala rin dismissal. Wala akong natatanggap Ayun. So, palagay ko kailangan mairepresent ka ng maayos ng isang maayos din abogado para ang hinahangad po ninyong hustisya sa property po ninyo ay mangyari po. Saan pang korte po ba yan may kaso, ka Teddy? Bali, dalawa lang po yung isa sa MTC na nagkaroon ng decision na may warrant of arrest nga yung isa sa akusado sa Ombudsman. Saka isa sa Ombudsman, yun namang isa sa DOJ Manila na itinago sa amin ng napakatagal na panahon, dinismiss daw. Paano naman kami makakaapila? Tinago nila ng napakatagal na panahon. Pinaglololoko nila kami. Wala kayong kopya ng sinasabing dinismiss? Meron po. May dumating po sa bahay. Ngayon na lang po, nung nag-request ako kay Attorney Windel Abisado sa Malacanang, doon ba lang nila nilabas yung decision? Samantalang meron akong request dahil na dilema pa, hindi nila nilabas yung decision na yun. Kaya
Sigurado ako, pinagloloko kami ng DOJ, Manila. Oh, bigat talaga itong mga ganito kapag malalaki ang pangalang katapat po ninyo. Iba na dapat ngayon eh. Duterte na ngayon. So, kayo po ba, Ka Teddy, Mang Teddy? Oo nga po eh. Una po sa lahat. Yeah, opo, una po sa lahat, lilinawin ko lamang, ang ginagawa natin ay updating po ng mga kaso and we are not discussing the merit of the case dahil ako bilang media man, aware po ako sa limitasyon ng media when the case is already in the court. So, si Ka Teddy po ay isang ordinaryong tao na lumapit sa atin at naghahangad po ng hustisyang gusto niya pang makamtan via informing the public na ganito po ang nangyayari sa kanyang kaso. At sana maituwid po ito ng mga dapat magtuwid. Ano? Ka Teddy, may nais ka bang sabihin? Ako po nananawagan sa Pangulo natin Duterte. Ako naman talagang bukas tao sa akin puso na ako'y Duterte. Noon pa at binoto ko siya. Sana po ipakialaman na kami dito sa kaso na to dahil mas yung mga batas na iniisip ko na aalalay sa amin, siya pang hindi ko maintindihan. Nananawagan din ako kay Atty. Persida Acosta na pakialaman kami dahil meron naman akong sulat na pinadala sa kanya. Sana'y maintindihan kami. Dapat hawakan nila itong kasong to dahil involved dito mga Register of Deeds. Gobyerno rin po ang involved dito sa pagusagulong to Kaya hindi mawala din siguro yung mga MPA na yan dahil naargabyado katulad namin sa batas. Tayo ay nagtitiwala pa rin sa sistema ng gobyerno at ang dapat mawala sa gobyerno ay ang mga kurakot at mga korap na tao dyan sa gobyerno, Ka Teddy. Yes, sir. Saludo po ako sa inyo sa ganyang programa mo, sir. Ganyan pong pananaw. Ka Teddy, aalalayan natin ito. Ipa-follow up ko si Attorney Persida Acosta, ang Chief ng Public Attorney's Office para ma-expedite yung inyong pagtitiwala na makialam na siya sa inyong kasong isinusulong. Yes, sir. Salamat po. Yes, sir. Salamat po marami. Maraming salamat. Ang inyo pong napanood ay ang aming pag-uusap ni Ka Jose Teddy de Rosario, ang complainant po sa ngalan ng Malabanan family ng property sa Batangas Province. 10 hectares sa property na nagtataka sila. Wala namang deed of sale, walang bentahang naganap pero nalipat sa pangalan ni dating PNP Chief Director General Purisima at namulaklak pa ng ibang usapin. Nasama na ang pangalan ni dating Mayor Olivares at kamoy may nalismis ng kaso at ang ginagawa po natin ay i-update lamang ang publiko kung ano na po ang nangyari. Maraming salamat. Si Errol Dacame, ang Kamaong Asero. Alright, magbabalik po tayo sa ating palatuntunang Kamaong Asero. Ka Teddy, maraming salamat sa inyo dyan. Ingat po kayo. Ingatan po ninyo ang inyong kaligtasan sapagkat sa dami po ng nangyayari sa atin, ay wala nang makapagsasabi kung sino ang ligtas at sino ang hindi. Kaya nga't ang ating tanong sa ating programa ngayong gabi ay sa inyong palagay, kaya pa bang pangalagaan ng Philippine National Police ang kaligtasan ng bawat mamamayang Pilipino sa ating bansa? Mag-comment po kayo sa ating live FB page ng Leader Knows Philippines. At yan po ay siguradong babasahin natin. Ma'am Aida Gonzales, hi! Angelo Alvarez pa rin, hello! Sabi ni partner Bong David sa atin, may reported about sa away ng mga estudyante sa Palawan. Nakita ko na ito. Next week, pwede akong sumama sa program, partner. Maluwag na ang schedule ko. Talaga? Lumuluwag din ang schedule mo, paring Bong David. Clear ang audio, partner, at halatang sangkot si dating mayor. Ayan. So, sabi ni paring partner Bong, pati pala si Purisima, land grabber din, sabi ni paring Bong David. Oo. May kaso kaya nga, nag-resulta po sa kaso dahil tinanggap ng korte na may prima facie evidence kaya't napunta sa kaso. Kasi kung wala namang ebidensya, hindi yan mapupunta sa kaso, hindi tatanggapin ng korte. Yun po ang unang hakbang dyan Ang isang reklamo,
na dinadala po sa korte, ang unang step po dyan is to know whether may prima facie evidence para matuloy ang kaso. Pag wala, madidismiss po yan. But the moment the case is being accepted and docketed in the court, whether ombudsman or regular court, ang ibig sabihin po niyan ay may bigat ang kaso, may mga patunay. Si Errol Dacame, ang Kamaong Asero. Nga lang, along the way, dyan po nagkakaroon ng kung ano-ano pong mga kwento. Kwento po ng maniobra, kwento po ng kung ano-anong mahiga. Yan po ang kinaiinisan actually ni Pangulong Duterte, kaya't siya po blatantly sinasabi niyang sa korte marami ang kurap. Marami ang kurap, but I believe may mga mangilan-ngilan po dyan na malilinis pa rin ang kaluluwa at budhi. Pero hindi nga po titino ang ating sistema ng pamamahala, whether ang Pangulo natin ay matino, kung ang mga nasa paligid ng sistema ay mga durobo, mga manluloko, ginagamit ang pwesto para sa kanilang mga personal na interes, para magkapera, pagkapirahan, gamit ang kapangyarihan. Hindi ko po masisi ang ilan sa mga nagtitiwala sa Pangulong Duterte na magsulong po ng revolutionary government, sapagkat pag dinaan po sa proseso, palagi ang sistema ay katakot-takot pong taon ang uubusin. Katakot-takot pong proseso ang dadaanan, na hindi po basta-basta mangyayari ang magandang pinapangarap ng namumuno kapag dinaan sa tamang proseso. Ayan, kaya't hindi natin masisi ang mga namumuno na mag-isip ng ganyan. I'm Santiago Oro, good evening ulit. And who else? Carlo Reyes ng Mitsubishi Motors. Good evening na again sa mga taga Mitsubishi Motors. Abad Santos, magandang gabi sa inyo. Si Errol Dacame, ang Kamaong Asero. Areglado, kayo po ay nanonood pa rin po sa palatuntunang Kamaong Asero dito po sa Leader Knows Philippines. Kayo po, ano pong masasabi ninyo? Kaya pa bang proteksyonan ng PNP ang taong bayan at gawing ligtas sa anumang oras? Yan po ang pangunahing obligasyon ng Philippine National Police, to serve and protect. Dangan nga lamang sa mga nagdaang panahon, merong mga pulis na ang binibigyang proteksyon ay ang mga kriminal. Si Errol Dacame, ang Kamaong Asero. Sa mga nagdaang panahon, napatunayan natin yung mga involvement nitong mga naka-uniforme na instead of protecting the interests of the ordinary people, they are protecting the interests of the drug lords, the criminal elements, and they themselves are directly involved. Di ba, inuulit-ulit ko yung pinagwagwagan po ng Pangulong Duterte na 6,000 mga pulis in active service na involved sa drugs. Nasa na yung mga yon? Ano nang nangyari? Si Errol Dacame, ang Kamaong Asero. Mga sangkot dyan, mga dilawan. Lagi si Angelo, wala nang ibang masabi ba? Angelo. Angelo Alvarez. Di naman siguro lahat ng issue ay dilawan. Dito po sa ating programa, we encourage intellectual discussion. Dito po sa amin, wala pong bahid politika ang ating didiscuss na mga programs natin dito, sapagkat kami po ay hindi nag-i-exist. Hindi po kami nag-i-exist sa kuko at sa anino po ng mga politiko. Si Errol Dacame, ang Kamaong Asero. Nangako po kami ng Leader Knows Philippines ay mananatiling independent media platform sa social media, sa digital, sa online, nang sa ganun ay magkaroon tayo ng credible na paglilingkod sa sambayan ng Pilipino. Kasi pagka ang platform ay tainted ng politika, may pinapanigan tayong politiko, partido, ay ang tawag po dyan ay bias na pamamahayag. Ang papanigan po natin, tatayuan natin, ay kung ano ang tama. Si Errol Dacame, ang Kamaong Asero. Papanigan po natin kung ano ang katotohanan.
Si Errol Dacame, ang Kamaong Asero. At papanigan natin kung ano ang nasa batas. Si Errol Dacame, ang Kamaong Asero. Ganon kalinaw ang ating paninindigan, ano? Sabagkat we respect our profession. We're not media prostitutes tulad po ng ibang nagdesisyon na maging media prostitute. We're not like them. Insang Ike Boboyo. Primong Ike, good evening. At yan ang gusto ko sa'yo, partner. Kaya ikaw ang magaling kong mentor. Thank you, partner Bong David. Yan po ay ang humble differentiation natin ng ating ginagawa. Kontra po, hindi naman kontra. Kumpara sa iba because we respect other friends who are in the media na pinili po nila yung ganun eh. Kami po ay pinili po namin na ganito po kami. Kasi hudang wala po kaming payroll. Hindi po kami naka-payroll kung kani-kanino. Yan po ay maliwanag sapagkat kami po ay nagtsatsaga na gawin po naming profesional ang aming pamamahayag at kami po ay umaasa na may mga makakakita po sa aming legal na ginagawa at may mga aalalay po sa ating mga corporate sponsors. Salamat po tulad po sa Long Ridge Philippines na nagtitiwala na tama po ang ating direksyon at ang ating ginagawa. Si Errol Dacame, ang Kamaong Asero. Pero hindi rin po absolute na kapag ka corporate sponsor ay tanggap na po natin. Hindi rin po, no? Kapag ka ang corporate sponsor na lalapit po sa atin, ay may mga kaso rin. Kung ano-anong kaso, especially tax evasion case, hindi po natin tatanggapin yan eh. Namimili din po kami ng magiging kasama. Di na baling kami po ay simpleng ganito lamang. Ayos lamang po sa amin. What is important, we can say whatever we wanted to say na wala pong plaster ang aming mga bibig. Si Errol Dacame, ang Kamaong Asero. Yan, malinawanag po ang ating paninindigan dyan, ano? Kaya't mananatiling kami po ay magiging legitimate source ng mga legitimate news. And we promise you guys ng ating discussion po rito ay magiging intellectual at hindi po bias. Mahalataan nyo naman po eh. Obviously, nakikita nyo naman po ang mga media man, be it in the mainstream or in on online, kung ano-ano po ang kanilang mga agendang sinusulong. Kami po, ang sinusulong po namin ay yung kabutihan po ng mga mamamayan, and us, a legitimate media practitioner, we respect the authorities. Inirerespeto po natin ang gobyerno, inirerespeto po natin ang mga namumuno, at kapag tama at maganda ang ginagawa po ng mga namumuno, hindi po kami magdadalawang isip na yan po ay purihin. Pero kapag mali ang ginagawa po ng mga namumuno, be it in the national level or nasa local level, yan po ay sasabihin po namin ng ubod, tikas at walang katakot-takot. Si Errol Dacame, ang Kamaong Asero. Mahirap yung may political agenda. Bias na ang kinalalabasan. Punahin ang mabuti, punahin ang mali. Tama yan, paring Bong David. Ayan, yun na. Kaya nga't marami ang may gusto sa ating programa dahil hindi tayo tulad ng iba. Thank you. Although alam namin na mahirap yung ganito sapagkat alam niyo po yung mga nagpapaprostitute na media, yumayaman ka agad eh. Alam niyo po yung prostitute? Yung bang ipinagpapalit ang dangal, ipinagpapalit ang sariling karangalan, yan ang prostitute. May mga medyang ganyan eh. May mga medyang sumasangkot sa mga illegal, kapalit lamang ho ang pera. May mga medyang ginagamit lamang po ang pagiging media para sa mga personal aggrandizement at mga pagpapayamang illegal. Ayan. So, kami po'y magtsatsaga sa pagganito-ganito lamang. Kahit isa lang muna ang kasama namin, ang Long Ridge Philippines. But pasasaan makikita po rin ng mga mabubuting tao. Yan, ang ating ginagawa. Alright, sige. So much so. At muli, magandang gabi po sa inyong lahat. Kamaong Asero po.
balikan natin yung ating mga issue. Sabi po ng Malacanang, wala daw culture of impunity sa bansa. Kontra po sa pahayag ni Congressman Tom Villarin. Ano po ba ang salitang impunity? Pag-usapan nga natin para magkaintindihan po tayo. Ang sinasabing impunity po ay isang term na tumutukoy sa mga nangyayaring krimen. Nang ibig sabihin ay tuloy-tuloy ang nangyayaring krimen despite the continuing crimes happening, wala pong napapanagot. Si Errol Dacame, ang Kamaong Asero. Yan po ang impunity, na para bagang ang paggawa ng krimen ay isang legal na bagay sa isang lipunan. Yan po ang impunity, na para ang pagpatay, para bagang paggawa ng kung ano-anong pang-api sa kapwa ay parang legal, nang wala pong napapanagot. So, kayo po ang makapagsasabi, may culture of impunity na ba sa Pilipinas o wala? Kayo pong mga nanonood po sa atin. Ang mga kriminal ba sa ating lipunan ay napapanagot? Si Errol Dacame, ang Kamaong Asero. Kayo po ang magsabi sapagkat kayo po ang nandyan sa inyo pong mga lugar. Marami po ang nangyayari. Ayan. Angie Puso, good evening Angie. Salamat sa panonood. By the way, pagkatapos po ng ating palatuntunang Kamaong Asero, susunod po kagad ang programang The Bible Cafe. Programa pong pang-spiritual na makakapulutan po ninyo ng mga spiritual wisdom na hindi po ninyo mapapanood sa ibang mga kahalintulad na programa. Dito po lamang yan sa Leader News Philippines. And by the way, patuloy po kaming nangingimbita doon po sa mga may hilig sa pamamahayag. We're still completing the program lineup ng Leader News Philippines. At nais po namin mapuno yung ating time slot mula po 10 o'clock ng umaga hanggang 10 o'clock ng gabi. And we're gonna replay all those programs kapag na-kompleto po natin yung 12 programs. I-replay po natin yan mula 10 o'clock mula 11 o'clock ng gabi towards 9 o'clock ulit ng umaga. So, tuloy-tuloy yung ating programming. Doon po sa mga interesadong maging host, maging anchor ng programa, just let us know. I-message nyo po kami sa ating message box at maglagay po kayo ng inyo pong mga contact numbers para makapag-set po tayo ng audition. Yes, audition. Why not? At dito po sa atin, naniniwala tayo na ang mga Pilipino ay namumutik-tik po sa talents, especially sa pagharap sa camera, pagharap sa microphone tulad po ng ginagawa natin. Kahit sila po ay hindi nagtapos ng journalism, hindi po natapos yung kanilang kursong Bachelor of Laws. Yes, Bachelor of Laws at kung ano pa man. Ang importante sa atin ay tapat. Ang importante sa atin ay may kredibilidad, ginagalang, nirerespeto. Welcome po sa atin yan. May makasama tayong may makasama tayo dating ibang kurso, nurse, accountant, mga ganun But they excel in broadcasting. Alas 7:43 na po ng gabi sa buong Pilipinas. Kayo po, ano po ang inyong masasabi? Ano po ang inyong sagot sa ating survey question tonight? Kaya pa bang proteksyonan, pangalagaan ng Philippine National Police ang seguridad ng bawat mamamayang Pilipino? Ano po sa inyong palagay? I-send po ninyo sa ating may sumasagot ba sa cellphone natin, Teo? Wala naman, Wala. Sa message box ng FB page natin, ano po ang inyong palagay? Ano po ang inyong kuro-kuro? Welcome po yan sa ating palatuntunan. At kami po ay natutuwa na nandyan po kayo. Thank you so much. By the way, salamat po sa mga sumali po sa ating second Mobile Journalism Workshop. Meron tayong mga naging bagong mojos. Almost 30 persons po ang mga bagong mojos natin, and we hope that very soon maging kabahagi sila sa ating news network ng Leader News Philippines at sa public service effort po natin, yung mga mojos natin. Keep in touch and keep on watching mga mojos ng Leader News Philippines, mobile journalists ng Leader News Philippines. Mga nagtapos po ng batch 1 and 2 ng
Leader News Philippines Mobile Journalism Workshop. Standby kayo sapagkat magiging active partner kayo ng ating day-to-day operations. At abangan din po ng mga viewers natin yung susunod nating sasagawang workshop. It may be happen either in Bulacan or in Tugigaraw City, no? Inaayos na natin 'yan. Kung sinong immediately makaayos ng preparasyon ay doon natin 'yan may sasagawa kaagad. Diyan po sa may Southern Metro Manila area, may niluluto na rin tayo. At ito po ay willing tayong gawin ito nationwide sa ngalan po ng public service. At wala po tayong sinisingil dito. Lantaran, wala po tayong sinisingil dito. Patunay dyan yung mga nag-attend. Si Architect Raymond, ano nga apelyido ni Architect Raymond? Si Architect isang professional na tao. Architect by profession. And he is enjoying attending the workshop. Architect Raymond. Yan. Sana po alisin ni PRRD ang mga kurap sa kanyang gobyerno. Tama, Katedy. Sana alisin niya. Hope Sir Errol da kami matulungan niyo po kami. God bless po and more power sa inyong tanggapan. Alright, Katedy, commitment natin. I-coordinate natin yan sa Public Attorney's Office because what you need right now is a sincere lawyer. Lawyer na hindi corrupt, lawyer na hindi ka ibibenta. Si Errol Dacame, ang Kamaong Asero. I think we have to wind up now our show sapagkat by 8 o'clock ay susunod po ang palatuntunang Bible Cafe nila Pastor Ram Gamboa at sila Brother Dennis. Si Brother Fernan Vergara po ay tumulak na rin papuntang Amerika, no? Kaya't hindi nyo na po siya mapanood. Tingnan natin kung makapag-set up tayo ng isa pang satellite studio sa Amerika, sa US. Nang siguro makasali po sa atin si Brother Fernan Vergara. Alright, tuloy tayo sa ating programa. Balikan na natin yung ating mga topics. Yung ating mga mainit na issue. Wala daw culture of impunity sa ating bansa. Sabi po ni Presidential Spokesman Harry Roque. Sana nga, patunayan po dapat. O yan ay ang hamon po dyan, siyempre, sa mga nasa gobyerno, mga nasa PNP, mga nasa justice sector, mapanagot, makasuhan, mapanagot ang mga sangkot sa kung ano-anong krimen. Yan po ang patunay na wala pong culture of impunity sa ating bansa. At sana ang mga krimen ay masupil. Sapagkat kung araw-araw po ay may nagaganap na krimen, that's very dangerous sa buhay po ng mga ordinaryong tao. Na para bagang ang message ay huwag na tayong lumabas sa ating mga tahanan kapag araw-araw na lamang po may nangyayaring krimen. So, mapigilan sana. Kailangan ng PNP magpakita ng gilas at tiyakin ang kaligtasan ng bawat mamamayan. Samantala, 3 posibleng motibo daw sa pagpatay sa alkalde po ng Nueva Ecija ang tinitingnan na ng Philippine National Police. Yan po ang latest sa Nueva Ecija. Sige. At ito yung balita dyan. Dagdag ito sa binilita na ni paring Gani Oro. Si paring Gani po ay naging malapit na kaibigan po ni General Tinio Nueva Ecija Mayor Ferdinand Bote bago po siya napatay. Ayan. Pina-follow up na raw ng task force Bote ang ilang mga issue at binabacktrack nila ang mga lakad ni Mayor sa mga areas na pwedeng pinuntahan at kinausap ni Mayor. Ayan. Batay daw po sa inisyal na pagsisiyasat ng Regional Police, 3 anggulo ang nakikita nilang motibo sa pagpaslang sa alkalde. Ito ay posibleng ang politika. Posible rin umano ay dahil sa kaugnayan ni Mayor Bote sa quarrying sa lalawigan at sa mga proyekto ng gobyerno na hawak umano ng kanyang construction companies. Quarry issue, politika at negosyo. Ang ibig sabihin po ng Philippine National Police na posibleng anggulo at motibo sa pagpaslang sa naturang alkalde.
Ano pa man yan, sana'y may matukoy po ang Philippine National Police at may madala dapat sa korte para mapanagot. Si Errol Dacame, ang Kamaong Asero. Sa iba pang issue, pinagdududahan po ng mga fall guy lamang ang mga suspect na iniharap at akusado po sa pagpatay sa dating assistant prosecutor sa Cebu City. Itong mahirap dito na kapag ang mga pulis ay nagdudumali at hindi na ginagawa ang kanilang tunay na trabaho, dadampot na lamang ng kung sino-sino para masabing sila po ay may accomplishment na. Yan ang mabigat po dyan. Ha? Sinasabing fall guy. May mga naniniwalang fall guy ang mga iniharap na akusado. Diyan sa controversial din na pagpaslang sa dating assistant prosecutor sa Cebu City. Ay nako. Sana'y matukoy. Again sana'y matukoy ang mga totoong salarin. Kasi kapag nais lamang i-shortcut ng mga nag-iimbestiga ang kanilang trabaho para sabihin case closed na. Mabigat po yan sapagkat ang kalalabasan dyan, may mga makukulong nang wala namang kasalanan. Di po ba? Lux Primero from Malaysia. Hi, Lux Primero. Nasa Malaysia si Lux. Salamat po sa panonood. Ano pa ang ating mga isyong sinusubaybayan ngayon? Pinospo na naman po ng Supreme Court ang nakatakdang oral argument sana. Ito'y sa darating ng, if I'm not mistaken, supposedly sa darating na po itong July 7. Sa halip ay ginawa na naman po ito ng Supreme Court na mailipat sa July, anong bagong schedule? July 14. O di ba, hindi naman masyadong kalayuan ang schedule. Parang inusog-usog ng isang linggo. But alam nyo, habang ang anumang issue po sa korte ay nagkakaroon ng delay, nagkakaroon ng paglilipat-lipat po ng mga schedule, ay still, ang tawag po dyan ay justice is being delayed. Di ba? Justice is being denied. Sana hindi na mausog, sana hindi na ma-move. At mapag-usapan na nga po kung tama ba, legal ba o hindi ang pag-atras po ng Pilipinas sa tinatawag po nating Rome Institute na nagmo-monitor po sa tinatawag nating mga extrajudicial killings. Yan. Kasi ang bansa po ay umatras bigla para hindi na po masakop ng mga investigasyon. Yan. So, tingnan natin kung ano mangyayari po dyan sa Supreme Court. Idedeklara bang legal o ano po ang mangyayari sa naturang pag-atras ng Pilipinas sa Rome Institute. At sa daigdig po ng palakasan, Si Errol Dacame, ang Kamaong Asero. sinasabi po ni Abueva na bago pa man daw magsimula ang laro ay binubulin na sila ni Australian Kickert. Tinatawag daw silang mga dwarves, tinatawag daw tayo mga duwende, ang mga players daw ng Gilas Pilipinas ay tinawag na duwende at mga unggoy. Nga lang natural na yan Actually, natural na yan sa laro Actually, sa tingin ko lamang ay strategy yun para inisin yung mga players natin at mawala sa focus. Ayan, ang problema, yung mga players natin pumatol naman. Di po ba? Dapat hindi pinatulan yun. No? Kasi, actually, ang larong basketball, pag nainis ka, talo ka talaga. Talo na nga sa height, matatalo ka pa sa focus dahil nainis ka na, talo ka na talaga. Good evening, Primo, watching through my phone. Greet mo, my wife, Flor. Hi, Flor. And my special daughter, Maria Kayla. Hi, Maria Kayla and Primang Flor Pereña Buboyo.
Pagbati mula kay Engineer Ike Ses Boboyo na nanonood po sa ating palatuntunan niya sa kanyang phone. Yan ang kagandahan ng ating technology ngayon, ano? Saan mang dako kayo ng mundo. Basta may cellphone kayo, mapapanood po ninyo ang mga live shows natin. Hindi tulad nung unang panahon, ano? Radyo. Kapag wala kang radyo, wala ka na, hindi ka na makapakinig. Ngayon, kapag may cellphone ka, kahit nasa ang sulok ka ng mundo, you can easily watch our shows, no? Kaya nga't pinili natin, nag-migrate tayo ng ating focus, resources from mainstream media to online platform. Si Errol Dacame, ang Kamaong Asero. Salamat, Primong Ike Iking. Yan. Engineer Ike Iking Boboyo. Kabarangay ko po ito at ito po ay isang mabait at matulungin na kababayan ko, na kamag-anak din natin. Alam niyo kasi sa probinsya talagang yung clan napakalaki. Napakalaki. Halos ang isang probinsya po, ang isang bayan ay magkakamag-anak. Ganun po ang katotohanan. Kaya sa probinsya, kapag politika po ang pag-uusapan, advantages po yung pamilyang may malaking yung malaki ang pamilya, no? Dahil chances are nananalo po sa politika dahil sa dami ng mga miyembro ng pamilya. Ganyan eh. Kami po yung pamilya Consulta sa bayan ng TV Albay, the biggest clan. One of the biggest clan. Consulta family. At kumusta yung ating mga kamag-anak sa aking mother's side, Consulta? Napakarami pong mga professional ng mga kamag-anak natin na sana'y magkaroon ng isang clan reunion. Yan, Consulta Clan Reunion. Kailan kaya mangyayari yan, ano? Na magkaipon-ipon yung ating mga magkakamag-anak sa Consulta Clan. Sana'y may manguna, no? Para magkakilala kasi sa laki ng aming family Consulta members, halos lalo yung mga young generation hindi na magkakilala at saka yung may mga edad na. Ay, di ba? Hindi na mga magkakilala masyado minsan. Mga nagkakasalu-salubong na lang. Yung pala magkakamag-anak, hindi naman nagbabatian dahil hindi magkakilala, di ba? Sana magkaroon ng grand reunion. Parang grand clan reunion. Samantala, yan, attention mga OFW, no? Mapalad po yung isang OFW na sinakta na, buti na lang nakatakas. Ipapaghasa pa sana ng tarantadong amo. Gagong amo, ano? Hinair yung ating kababayang OFW, for sure, domestic helper na naman po ito para maging katuwang sa kanilang bahay, pero ginagagoy, sinasaktan. Pangalawang amo na pala ito. Nanilipatan. Ito namang agency na gago rin. May nangyari ng hindi maganda sa unang amo, ang ginawa nitong gagong agency rin, nilipat lang sa ibang amo, gago rin pala yung pinaglipat. Kaya nga, kami po rito sa Leader News Philippines, hindi po nagbabago ang paninindigan namin na sana ang gobyernong ito ay wakasan ang pag-export ng mga katulong ng mga Pilipina, because this is the main reason bakit ang mga Pilipina ay hindi po nire-respeto. Si Errol Dacame, ang Kamaong Asero. This is the main reason why lagi tayong nakakabalita ng mga inabuso, ginahasa, pinatay ng mga OFW, mga Pilipina, because nasa kalalagayang very, very risky ang ating mga kababayang Pinay na wala naman sanang ibang iniisip kundi maghanap buhay para sa kanilang mga pamilya. Unfortunately, ang sitwasyon puts them in a very, very disadvantageous position. Si Errol Dacame, ang Kamaong Asero. Okay naman po na patuloy tayong magpadala ng mga OFW. Nga lang, yung iba ng sektor, wag ng mga katulong, sapagkat una pa lamang, kapag kakatulong po ang ating ipinapadala,
Maliban sa ang tingin po sa atin ay mga alila, mga aliping sa gigilid na para bagang nilulunok na lang natin ang lahat-lahat ng dangal nating tawagin tayong mga alipin kapalit ng pera po ng mga Arabo. Si Errol Dacame, ang Kamaong Asero. Minsan, pinagtsatsagaan nga nating tawagin na lang tayong alipin pero ang hindi natin talaga matiis yung magpapatuloy na malalagay po sa peligro ang buhay po ng mga Pinay OFW dahil sila po ay mga domestic helpers. Si Errol Dacame, ang Kamaong Asero. Alright, so with that mga kaibigan, ulitin ko ang ating panawagan sa Pangulong Duterte. Mabigat man na magiging desisyon po ninyo sapagkat ito po ay would mean unemployment na naman. Pero aanhin mo ang trabaho pansamantala kung malalagay po sa buhay ang Pilipina, ang mga Pinay. Di po ba? Actually, ang isang Pilipinang umalis lalo't pag nanay, nasisira po ang pamilya. Alam nating lahat yan. So why risk destroying the Filipino families in exchange of some dollars? Why risk the lives of Pinay OFWs in exchange of few dollars? And why risk the respect and the honor of every Filipina in exchange of few dollars? Yan po ang ating tanong mga kaibigan na sana po ay marinig ng ating Pangulong Duterte at may redirect ang pag-export po ng ating mga skilled workers na ilimit na lamang po sa skilled workers, no? Nang sa ganun ay hindi na tayo makarinig ng kung ano-ano pong mga kasawiang palad, mga pinapatay, nalalagay sa alanganing mga Pilipina. At proven naman na kapag kang umalis pong mga Pilipino ay mga professional, skilled workers, bibihira po ang nalalagay sa balag ng alanganin. Mabuhay po ang mga OFW! Alam nyo, ang mga OFW lamang po ang tanging bumubuhay sa ating pambansang ekonomiya. Wala na pong iba. Sila po ang nagsusustain ng dollar remittance. At mapalad po ngayon ang mga OFW sapagkat patuloy pong bumabagsak ang piso, tumataas ang dolyar, malakas ang pera pong naipapalit. Malaki ang value ng naipapalit na pagpapalitan ng pera po ng mga OFW. Pangit nga lang sa mga Pilipinong nasa Pilipinas dahil nagmamahalan po ang singil sa mga serbisyo at mga presyo po ng pangunahing bilihin dahil bumabagsak po ang halaga ng piso kontra dolyar. Kami po'y pansamantalang magwawakas na muna ng ating palatuntunan sa araw pong ito ng Wednesday. Salamat po sa ating mga nakasabay sa paglilingkod, ang ating reporter, partner Jojo Sikat. Salamat kay partner Gani Oro sa Quezon City, si paring Jojo sa Pasay area, at yung ating complainant na si Mang Jose Teddy Del Rosario na nag-update sa kanyang kasong pinoproblema pa rin na hanggang ngayon ay problema pa rin. Again, kami po bilang media man, we are educated and aware about the subjudice of the case. Kaya't update po lamang ang ating ginawa at panawagan sa PAO na tulungan po ang naturang complainant para may tuwid ang maling nangyari na kinasangkutan po ng ilang malalaking tao. Alright, sa ngalan po ng ating mga kasama rito sa studio at siyempre sa mga nanood, marami pong nanood sa atin. Thank you. Sa studio ang ating mga nakasabay sa paglilingkod sa sambayan ng Pilipino, sa Pilipinas at sa buong mundo. Cameraman Anthony Porcalia. Sa salitang kalye, Tonyo. Ayan, kapag ka may tagay ang tawagan niyan, Tonyo. Sa Engineering Division, Teo Villamil. Ako pa rin po ang inyong Kamaong Asero, si Errol Dacame. Maraming salamat. God bless Pilipinas! Inyong napanood ang mga batas na banat ni Errol Dacame sa Kamaong Asero. Abangang muli dito sa Little News Philippines.